Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, welcome to my channel. May hapon, ma'am. May hapon. Ano siya ito pa mati? Kabuy. Kabuhi ka? Kabuy. Ito yung pundot. Mas kuya po. Kuya po. Ano, nalapad din ka. Oh, na. Ay, na. Kasi, nasusun. May hapon? Tungkal. Ano siya pamati ni mas kabuhi? Ito kami nun. Ikon, pakanan ko. Sakit. Sakit. Pero dili ka murag kasukaon. Usahay. Murag Yan na. kasukaon. Ano mukha akong kabang Abugnaw mong kamot. Yung mukha lagpuan. Bugong niya mong tiil. Sige. Yung mula kag malipo nga na doon. Ano? So, maniwing. Sa mabikin. Hindi ka mainom. Yung paninom. Pero mainom ka. Wala po. Wala na paninom. Mayan na. Gawas sa kabuhi ni mo na panungot sa pa. Binhod siya gamay. Pero dili siya si binhod. Kaya pa lang ko binhod lang. Mura lang. Oh, yan na. Mura lang na. Tiil. Kung sa may nagbanhod ang Tiil. Kaya na sa ating banod yung kayo yan. Wala lang ba? Kana lang makuanan. sa lang. Oh. Sa pag yun. Kaya naman. Mga nilain. Ano? Sige. Sa kitong balik. Digos lang. Digos na dili sa. Ayan. Shout out sa taga Digo City. Asa ka sa Digo City. Na si Ma'am Dre Tabangan. Kaya kikabuhi siya. Wala sa kasabot siya. Pamatay siya. Tingnan. So, ayan, shout out sa taga Digo City, Davao del Sur. No, hello guys, this is Eric Hilot. Of course ako mga viewers, no, maraming salamat. 1,400 plus. Malapit na po ako maging 1,500 subscribers. Thank you so much. Of course, sa mga viewers ako nagatanaw kanunay, nagatanaw, nag-subscribe, nag-like, nag-share sa akong video. Maraming salamat po. Of course, ako ang viewers, thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang India, Malaysia, Indonesia, of course, ang Pilipinas. Maraming salamat. Of course, number one ako pasalamatan, ang Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Thank you so much. Thank you so much ang mga customers. Ayan guys, so maghilot ako. Shout out kay Madam nga, taga Digo City. Asa ka na, Luna X man ata ni. No? Luna X? Dili. Rojas. Rojas, no? Kanto sa Sa... Emily Homes. Oh, na, ayan guys. Iposa na to kay maghilot na ta. Sabi ko ha sa... Madong. Iyak mo na. Pero gusto ko kami. Dire. Dua. Parang. Ibutan na yung puno. Sa'yo lang itakit. Ay, Sarah. Ang mata ba? Sa'yo lang itakit. Ganun isa. Pero gusto ko kami. Ay, si Lore. Kinakana. Diniso lang ako. Okay na, Pasara? Guys. Oy, sa akin, suki na. Sabi ko siya, ano naman sa sila. Kailan yung pilot yung bilang eh? Ang gani. Kaya din ganyan ako. Suki po na ko to. Sa banda man to. Katong sa ang kanin mo. Ano ka to? Banda man to sa food box. Sa food box ito? Ayun guys, please subscribe po. Kasi wala pa kakasubscribe. Baka hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe po my channel. Subscribe mo ba niya? Ha? Nakapano kasi mga, maya kita pagkagawin ito. Oo, ayun. Nabili na pa dito magkita pati ng taga Indonesia, Malaysia, magkita sa mga. Ito? Sige, tinapangan. Syarian niya. Sharingan.
Pero pa ka nakaning mo ikaw ba? Hindi, dito sa mamuyog, dapat ko Hindi ayun. mo nguyog. Si mama nagluto ko man. Ha? Si mama nagluto pa, kanya. Ano kaya, kirin? Siya? Ivy? Ivy? Kenapa tuh si Malak? Wala ka subscriber ya? Apit na sa mag 1.5. 1,500. Ah, ikaw? Nagkano no? Dagan rin. Ito? Moto eh. Ano sa'yo siya? Ako yung sa'yo ko niya. Ah. Ikut. Ano ko siya? Singot ko. Ano siya? Hindi ako na. Ano ko? Ha? Ikaw ba subscriber? Ikaw na eh. Pagkatawag yan. Kita andai kada sa mga viewers dahil kita itong mga foreigner. Dahil ay numbers ko. Hindi na mag-abot ang ano. Yeah. Boleh magkasta rumah Christian? Basta ro matros. Wala kay mga anak. Hindi ba po ba kayo? Kung ko matris po Wala gusto ka mga anak. dili ko tilay mo ko po kana kubuyon na ako sa siguro matris ya kana Dili. Ang tanan kaboy yo, taon ro man na. Ora man siya, wala may labot ang connection na. Taon ro man na. Wala kayo ganina dali kita no. Malaki. Ha? Ito ni Diba di mo ka masikitan? Ito joy. Ito siya ba kayo sa agay? Tanaw de ka. May na mo tapos ito na yan. Ha? May na tapos ito. Sa dako eh. Ito ko yung pinasakpan niya pag ilat mo. Oh, pagilot eh. Kapyo ka pa Kaya nagkapasak mong kagyapang gani kaghapon gabi eh. Doon eh, but yoy, doon ka na din tubig yoy, hindi may wasan ka na okay na po. Okay. Makaparalyze na. Makaparalyze na sige kaligo kahapon gabi. Pero noon, na may advantage dugay pa po. At least dugay pa no. Ha? Dugay pa. Good Lord, Ha? look kayo. At log. Wala to?
itong anak ng gwapo, itong bata. Ano ito? Nalaban ang siya, Jennifer? Ha? Ha? Wala ka labi? Ano na ko tuto ka mag-ate na kuya? Kahit ito ko kasi. Patanawa sa YouTube. Oo, kaya ko na. Tanaw sa mo YouTube, di mo. I-post naman ka. Patanawa ko. Pag nagkataw yung kuya sa ato. Kung saan lagi ko, ko diri, nagkataw mo. Kaya lagi mo, nagkatagyo lang ko. Kaya basta subscribe ko, after man. Ayan eh. Simala. Simala. Ano lagi ma'am? Ano gibutan? Ito lagi. Nakakapon. Pwede pa maganda sa laban. Hindi dali ka man kay na. Dali naman ang sa gym, mo ka. Hindi ko sa electric fan. Mo ko na sa Pirisinato. Ano yung palabahan mo? Dali ko. Dali naman ka na. Sa mundo. Kaya naman katulad yan pa kayo. Hilot ko na yan kaya. Utok pala. Train sa mas utok. Gusto may kipatol? Oo. Mahilot mo na. Ayaw mo. Wala kaya ka nabukalik at pagmuna. Kaya ka nabukuluan ka kayo. Ano mo? Kulpa. Ha? Pakurang na nabot. Dito na eskulan gusto. Kila view. Tawag massage o. Kalawan ang kibasa to to. Napay labaon na siya ay. Nagay labaw na hubog yun. Bubo yun. Tanan. Bubon. No? Kuya kayo no? Yan eh. Dahil sa ayo. Pero hilot yapon siya. Oh, hilot siya. Pero hubo tanan no? Sabunan ni Gisong.
Oo, nag-online lang. Kaya hindi ko susunod mo kung siya. Ano? Kaya po. Magigita ng listing ko. Ang pusog di mo pag-ilot niya ba? Kay palila sa lalaki ya. Ha? Oo, pag-ilot mo yan kay palila pusog, tama-tama lang. Hindi, nag-adjust ko sa kabaga o kanipis. Sa, Yeah, adjust ko. Para na kung naipayat kayo. So, ito, mo-adjust mo ka. kaya hindi na ba, gana na mo siya, sakit na kayo. Siya? Naglinis sa gabi mo. Hindi mo pas mo. Ha? Sama. Pas mo eh. Yan, huwag mo muna yung anik eh. Muna yung laman. Willing o willing. Ha? Nasa doon na. Okay, ipalitan. Nasaan Jelen ka? Ha? Saan man ipagsaksak ka nila naman yung
Wala pa. Ano, kinayan o. Hindi ko ilaw. Hindi na kayo, no, kaya? Pag-init siya, ang dugo ni sa pula. Napag-book na, wala. Katulog. Kaya daw sila, patulog kami nag-kilo, kaya daw. Oh. Kaya daw, hindi ka daw pala daw. Kamay ko, kung na pa rin. Sabi na ko sila, kaya. Nagangog, lelet lang. Oo. Natulog sila. Mayat mo kaya na. Sa pizza mo ni Gordon. Ano na, kasi na nawag. Balutat, balutat kayo. 7:30 lang. Apa yung lasa ito? Oh, meron po, sir. Ah, sige, sir. Isang oras sa ugma. Hapon lang? Ah, sige, sir. Balik sila po ulit. Wala pa. Wala pa. Ako yung lasa ito. Chat naman sa messenger. Pag-book niyo, ma'am. Pag-book niyo siya mo, napag-book niyo. Walang nasilip kaya nila ba niya. Walang yun ang ramon din sila. Kita niya na hunong, kaya ako na na-erase yung number. Ah. Kita sa Facebook. Ah, Nakita na po sa nagbira gito eh. Na-erase ng tanan. ayun, ay. Oo, gipangita na po. Ayos mo. I-erase to, ito ka na kung cellphone niya ka. I-reset na po ba? Nga, Oto, nawala ang mga number. murag kuhan siya. Nawala ang number. Oto na.
Kita yun ako eh. Aso, tapon ko eh. Lagi, kanina text na po. Oo, bira dito doon. Kaya pinito tayo sa mga food. Yan, nagput ako. Ito mga puan. Nain mo guginahan, no? Hindi ko na pupungan na. Salamat. May mabutang na po sa YouTube. Buko, naay musikat nga. Manghihilot nga nasa YouTube, no? Nga taga-Digos. Ano ba? Ah, malisod, oy. Nga di kita sikat. Yang ano mabot ka anak sa top, malas ka sikat na. Kailangan. Kita ang kuwan ito taon sa 20, kita siya ni 21. Kita Ang ginawa kaninda siya mo nagpabuka sa una nga. Uy, dayon, dili mo, dayon, dili. dagot Uy, gabi na. Saman ni, eh. ang safety rin. Ano ko mo kasakay? Kaya mo naman, ang saman, review ka sa kung kaya sa uma na rin siya na, hindi pa umasa naman yung mauwi na. Nagpinid siya naman daw, si mga ginasa, si mga ko karoon. Eh, ayan tang yan. Push na yan? Ha? Naka-push na? Abi, pause na to. Kaya pa yun, gusto ka buhay yan. Basta. Ah, ang ilas, maguna ko na siya. Yan, na yung last. Last round na siya, last round. Ato sa pasbayon, tanan mga padaganon sa natong dugo. Ano na? Muro kag dugo, mag-ilas na to siya. Nabuyon, butong duba. Magkano ako, ginagawa ko sila ganyan. Ay, bago mo ko nisulti na ito nila na nagpapayot ko. Asa na ko payotan? Eric, payotan. Yeah. Try to na po. Bago ko isa niya. November lang din. Yeah. Ang sa mga kaya by company yan, hindi ba yung makawin ba yan? Okay lang sa walk-in kung wala ko gihilot. Nasayang ang time, no? Kabot rin na ako gihilot. Nasa ibutang. Wala yung walk-in niya, kay slat sa garan niya. Kaya sige daw, try daw kay. Niya po yung case niya, kay sakit daw yung gusto. Kaya ang gusto mo ba, mapapag yung pag-gusto mo. Kaya ang pag-gusto niya ka nagkabalugin. Kahit kayo yung pag-gusto. Nag-size. Yung ano? Ito tayo. Sa'yo, pag yung buntag. Sige po kayo, alas 5 kayo. Kaya naman. Hayag na kahit lasing ko eh. Ayun na. Scooter video, wala na. Hayag na eh. Ay, ayun, Jay. Hayag na, makapanaw mo. May lasing ko. Sino may ginagawa ko na? Wala na check on mo. Nanay, kwan nga. Pwede na. Alasing ko, wala na na. Hayag na yun na. Kasi dapat buntag yan. Dapat dino pag yung tubig bago umata. Ito bagong mata. Kaya pag umata ka, hindi ko bigyan. Hindi ko magmata, mo doon na maligam mo. Mahimo lang ha. Mata ni mo, maligam lang. Okay na yung pinakadabis mo. Wala na lain. Kanya may kasto na nakikita. Ako yung namili ka. Saan na? Hindi, tungalan na. Ha? Maria Paslon? Namilina?
Asa man ka sa Digos ra? Davao. Layo din ang Davao. Bakit yan? Alam niya ko ba, hilot din mo yan. Hindi mo siya, hindi na siya para ka ng ang kuya. Pwede ko siya. Kana lang ang pangutan na dili. Hindi pwede na. Uli ka, na dago kang puntahan mo. Gusto kang hilot mo bayang po. Ato card. Ato sa spa, ano yung therapy, mga diretso na to. Wala pa istorya, hilom pa. Bawal man ang istorya, hilom. Sumaan Sila sila. pati mabuka ay maghilot ang mga watay tingganay. Mura ta ni sa kay pidikab nga. Tingog pun mo driver unta ka pasahero. So ta mura ta ani. Gusto ko sabat. Gusto ko sabat. Bawal. Ano gusto mo sa Maupon. So, kung yung paday na kung isa, libre ko ka start ko dito eh. Kaya ka na. Kung dito, madali rin Kanya dito. suka kay kon biya. Ganahan. Medyo dim light. Hindi din rin yun. Ngit-ngit. Pangit-ngit. Ngit-ngit yan. Isang kuwan. Hinaw. Sa bawi. Ana sa sounds nga na. Wala. Kaya na iba ito pero dito naman. Nakamura doon sa kwarto ano. Ano siya parto? Wala siya ka ng ali-ali ka ng tabon lang. Sa division. Kaya na alam. Hilot dire. Kag may ra kay kuan. May na alam. Daghan man diri. Kali sa Diyos wala na. Nga mingagin tuloy yun. Mga 4 or 5 ata. Yan hindi rin. Nawit ka na. May mga hilot. Kapit ang nani sila. Kaya tungkol na. Pwede hilot lang. Wala yung ay dito. Wala kong magsalig sa kong. Kaya ka naman kung hilot pa rin niya ako. Ipangayo ko niya. Wala tayo niya. Hindi ka, pwede. Wala na yan. Mayroon ka nga, may lotom lang ko din. May tangkol. Tanggal lang tanan lang eh. Ano mo magsalig no? Bisa lang nagugwapo picture rin. Ano? Ya, tanan man go. Ay, nadi tao niya na yan. Nag-try, nag-try. Lain liya. Nag-video. Ako na. Ay, gusto ko. Buti yan. Magaling na pa. Sorry naman po. Ako, bago yun ako po. Napo yung isang kanto na. Ano ka po, de ba rin? Oo. Ako siya. Dili lang ang ampo. Hilot lang. Siya pagdagan ko 10,000 siya. Hilot lang, wala yung ampo. Ito nadawa ko ng 10,000. Kaya ka mo, di ba yan? Kaya namin di ba yung parang nadi mo yung pinang naging sunod ko. Ha? Kasi ito, si Juan ko niya naging yung mga kuwan yun yung Tuloy manon? ano, Wala na yan, manon. Sa ringan niya, mga Wala. Ano ko diretso dito? Kumbaga kung to kung sa dili pang the choosing one. Pili ko na pa nila. Hilot ba kaya? Hindi ko na sa basta gano'n. Ito, pilit nila na. Ako ko na diya, kung anong naayo ang tao, na naigo naman natin na ano, pareho lang mga tanan, halos, di ba? Kung anong nauyon sila, anong naayo na ang tao, anong i-recommenda ko nila, anong namalik sila, ano ba? Balik-balik. Kung anong nagkanguyong, nagkadaghan, dili yung paspat, pero wala yun nauyon, di ba? Yun magagago ko biligyan mga zero ko. Sugal ko na kung biligyan. Pipili ko na kung hindi na yung maundang kong biligyan. So, hindi ka na ko na. Mga na ginagawa na ako. Ano kung yung biligyan biligyan ko? Biligyan ako doon. Yan ako sa kanya.
Gusto ko, saan ka kayo? Dito kayo gusto na nato. Ayun mo. Kamu man ang adlaw mo man, natubo. Ang tawag kay Google, kita ko sa pinas. Kita ko yung tinawala yung ba, reset yun mo. Alam, itong nampyan ako sa mga Mga ganina, na ako sa'yo kayo, ano mo balik? Upog ko yung gamot. Gunitan ako, kitantan ako, yatan na sa school. Kung sila kung ano, tana lang. Kaya pag kumat, sige, bigay ko sa kuser. Gamot lang akong tirahon, lubag yung wala. Gamot ako kayo. Kaya ang last na giingon sa buwan, kung saan mo ni, kung saan na yung mga kamot. Kung ako rin bahala niya. Ano lang, ako rin bahala. Maligos ako. Eh, sa'yo pa kayo. Wala pang text. Kung yung sino pagkabula sa kwasyo, siguro mga counter ako. Kung lang. Ang tanong na ko dito. Agi na ito. Siyempre mo mga kanay, mga nilog tayo. Lahat ba ba ganun? Ay, problema na siya. Wala mo ito, Lagi, nala siya yung nagtuhan. Nanay nagsulti. Inoon niya ang gisulti. Kung nila. Kirik, pinakuha na, nag-try na siya. Sino pagkabalusin niya? Mga nilog ko. Ang tanong na daw siya. Ano ba? Sige. Ano na siya? Saan na ko niya gamot? Kung maligos ako, ako rin bahala niya. Hindi mo pati siya nagbata ako. Ang buwan na dapat ang buwan na. Iwalo ko kanilo ka manghihilot. Tihiluton dyan na. Ano siya ba? Ay, din kayo. Tanaw lang siya kung napunsa siya. Balik na Ano po. mo balik? Dali pa gani ko. Dali ko dito. Hindi pa ako maligo. Naligo na lang ko. Ay, kanang pero sa di open niyo 8 yun ay pagkuhan. Alas 8 dyan ko kaya para dapat yung minuto, na makapata, maligo. Dili mo, relax na kami ba na ay gusto. Dili kita karak-karak. Karang mo taga-dugay, pagka matanaw kay gabi, pagdugay, pagka matugay. Ito oras ko mga magkakapoy, kaya no. Maaway niyo. Dati may kisting ko kasi ito, din sa yung kapuyan, gamay. Di man ka mga trabaho, kung relax na yung mabina mga nagpuliko, nagpamano, nagkasilpo-silpo na ka, relax na yung lawas. Buto ka, mga alas 8 na tanan. Pwede quarter, ano to? Pwede sa bitter, pinana ka direto. Kung pag nakalugar ko, sukod na dito. Daghan dyan kayo, say, masukod ko kung nasiti. Daghan na dyan kayo, anong bag? Kasi nakubutang na yan. Na December, ay kan kung gusto mo. Normal yan po. Nadyo ba na yan? Yung lagi customer. Nadyo di masya ba? Kanang, bago ko matulog, pray ko, mga hindi ko customer kuma. Ano nga, matinahit ko. Wala ko siya. Pag ako man ako, mapalawap na ko kung mga yun. Wala, ano. Kung di makaido ha, isa lang. Tagaan ko, sobra to na. Kung namin isa lang, isa lang, masalamat ay isa. Pag wala, o di, salamat po, di at least relax ko. Sa una, kasi mo ka sa una, nagkulang ko. Ha? Sanay, kasi kaya kasi bukid. Ha? Ito mag-bukid. Oo, depende. Ika niya may consultation niya. Alaon na. Depende lang sa customer. Kung siyempre sa natin, wala eh. Ha? Sila ko to sila, natara sila kayo, mga puntahan kayo. Mamalmalin, okay. Ikaw ba kung papayaran sa sulit na ako? Ano? Di ba, Pwede, budget no? ba yun? Budget mo po? Kung service lang, kung service Sige, ko gani. ba? Ay, ito yung kape. Ay, lang kung service ko. Pero kami. Hello, shout out sa Tagalungan. Naruhat di ay taga-taga may gabi. May isa ka sa to. Ay, may gabi eh. Kamu tong alas 6? Ah, lato tata. Ah, relax lang sa. Ako titik sa lasa. Yang pa di ay. Wala pa. Lingkod lang sa mo, ma'am. Ha? Una yung mga customer nga, ano? Pag yun ka na sa wala ka. Kaya kasagaran mo sa Pinay, pag yun ka na city. Huwag ito, gaya na, pag 4:30 na pag, ako to di, mga 4:00. Tingala kayo ko ni mo, ulo ko ba? 4:50.
Yung sa'yo, kung yan yun, 420 ba mo to? Yan na. Gawin niya sa ulo. Malaw ka tips. Asa na ka ba? Lagi uban nga. Alas 6 ang schedule, alas 6 po mo depart. Departure, alas 6 po. Ano yung visa Kung ganyan? ikat sa kulay, alas 6. Uy, no. Pasakay na ko, pasakay na. Uy! Alas 6, may schedule niya, alas 6 po kumusakay pedicab. Mga nga, beta Android. Wala na usap din ito. Di naman ko yung usahay ko ng emergency, usahay ko nakalimot. Arthritis si ano Pit? Depende sa kung tanan join arthritis na. Arthritis Kung si... isang kanay pa nagsakit arthritis na, join mabukong. Ano ba lang gusto ko kanira arthritis? Dili, tanan join, pati lio, gulo, arthritis. Mga anong arthritis mo na lio? Tama ko na join. Arthritis yun, naging. Wala ni ka na ako gagawin na kay muliho. Yung mga nabutangan din o katong kuan dito, tapos ilang pong kaliho. Ito, stick. Ito, Sa tawag ka na nila, mura pang technique ba? Pero mura kag robot. Naana na lang. Paano din siya ni ay? Paano din? Panday mo? Sige po, pwede ang panday dito. Ang last mo na yung last mo yan. Nasa. The size. Kung napay gusto mo pasok, ako pa nadawaton. Kung napa, kung wala na, wala na. Napay gusto, isa din. Ma'am yun, pwede pa nato dawaton. Sa dili na ako ni Radeli na itong service. Ganina na utak ko, niya ganina. Mga service ko gabi, basta kailan na. Ilan na. Kana nakatuon na ko, ditso na ba? Saan ka rin gumagalit? Ha? Sa? Saan ka rin gumagalit? Oo. Magaling ko matumapit. Straight na. Ano na tayo, kaon ako, 5 minutes naman. Kaon ako na mag-itlog. So, 5 minutos na na. Nabindugay na na city. Dali na kung makaon lang. Kung mo lang maglangan lang ng kaon. Madali ko kung mabusog. Hindi ko pwede mamukbang. Balik ka ako mga kilo. Ha? Balik ko ka ako mga kilo. O gani, ano lang, no? Basta makasudlan lang ba? Masakit tayo. Hindi sakitan lang ba? Naragula, radyan na. Ang primero. Alam mo na sa sakit. Ay! Sakit to eh. Ha? Ang sakit siya gamay good. Pero hindi kaya ka sakit siya. Pero di siya sila. Wala dyan ka agay. Wala dyan. Oo. Kaya ka. Kaya na. Nakuban ka mo pa manok? So ganyan na ganyan. Yan ang pag ganyan na. Oo. Kita na siya. Pero na rin mapali yan ko eh. Sakit to eh. Kato kayo sa go-kart. Itong primero na po hindi ka mga kadwa katulog. Sakit hindi kayo. Ah. Actually, pamugnaw na ganyan akong likod. Pilot ng buwan. Huwag kayo bodyguard ron. Ha? Huwag kayo bodyguard ron. Ulaw. Nakuti tayo. Naman jugi kuyo ka bodyguard, no? Gani. Kung pamahala na lang niyo eh. Mahala na lang niyo eh. Mahal. Mabanta na yun. Pero dahil ko lang isang. Gani. Isa din. Ako tabi na, di ko sabi to. Dito sa yan naman po ebidensya oh. Kana de oh, sana ebidensya mo na oh. Na nagilot di ang nandugo dito oh. Kita din sa akong kalbang, natawa niya. Piki na ebidensya oh, tanaw mo sa Twitter mo. Ay mo man niluto na kung ano. Diyan ka na magkanang panit niya, baka mag-review kung saan na siya. Ha? Kanang panit, magkanaan na. Ma'am, Kanang magkanaan na ng panit ko, para magtutulog. puro-puro. Oh. Kung puro siya pa, pero kung puro lang siya, dugo na siya. Gusto mo, hindi natin puro pang dugo.
lapas mo na yung mga nanay yung Kung kusog yun. Pero kung pura na dito, kung natutuplo, dugo na siya. Dili karon ang sirkulasyon. Dili karon ang dagan ba? Pila pag oras siya ang kanang live? Ang live ay pila pilang oras ang pala consume niya. Sa asa? Mag-live ba? Sa nanay? Wala din mo rin. Karena i-video lang. Ang video ko. Depende sa mga man. Dili mo na ko kinaputol na. Dati kinaputol na ko. Karon wala na. Sarkara na ko. Kung karon sa mga ulo, mo na patahas. Yung mula pa siya, part 2. Part 2 na siya mo na siya. Kung na makita din siguro mo sa video na ko na part 2. Lapas yan, na siya makakuan lang ko. Kasagaran madugay ko ba na mga stroke, madugay mo ka na. Nadya ko madugay. Kung lang ko bukus ko ba. Kung kanang dili kay ko, ani kay ko madugay pero okay man eh, may raman eh kasuhan. Ang mga stroke ya loy ba kay na. Dalam mo yun nilagtaman mo. May mo palong ka. Pwede din ang mamang ba. May magigikan mo sa katao. Kung depende lang doon. Tulog ang oras lagi ginamit tayo na. May mo lang. Jadi man pwede ka. Lapas na mata oras. Mapatuhan madugay. Dugay juga maman. Depende lang. Ay tawag ko mo. Ang sa'yo sa dalan daw, itlog, itlog. Oh, kena ako biblog ko. Itlog o itlog? Biblog ko. Pareha na kita na. Ako. Dili mo po din mo. Tapos na. Baba na yan niya. Ha? Baba. Kuha ka, anak. Kuha ka. Ako bataa ba? Ako. Maduha ang. Dali. Liwat mo sa sinahan. Liwat din siya. Ha? Dali. Hindi na babae pa na. Pareha din na ba? Itlog pila, isa, duha. Isa, Liwat din sa inahan. duha. Sa pila man itlog. Pwede na yan. Kamag ko, darong pa ni Levi na. Ito Jis. Ako bataa. Patro naman yung ano. Important ba? Yes, panahon no. Ito pa Pasko na kapit. Merry Christmas. Mas kuha na ko ha. Buwan na. Kaya ka po eh. Hindi ni mo na map sa kaya tarungo na siya. Kaupat. Madugay na. Ang ba naman. Nakapagulang mo dito. Ha? Pinapayuban. Atlaw. Matapos ko to. Gusto ko. Sabi ko. Papot naman yun. Yan din kaya. Pero wala nakakabalupot. Wala nakakabalupot. Dagan, nagkakarnak dito. Pero parang mo na siya, no? Dili mo na siya po. Ganang darnas dito. Ganun mo bayot. Ayos, ya. Sana siya ba kita mo ba niya? Sa YouTube, eh, wag kita niya, Facebook mo po.
Bayad din na bayad day. Tawagan Kuya Pichi dito dong. Kalaban sa ni tubig dong. Tawagan dito. Sige, tawag ka. Yeah. Oh. Kalaban sa ni tubig dito. Kuya ang mga kabuhi. Ato mo na sa utok. Okay, Utok ang daraw na na. May so tingin nila ganun. Ano lang kabuhin daw. Kato siya. Nape isa na pag London, grabe na kabuhi. Nalog tao. Muna grabe na na. Kaila ba yung kalis sa kumpanya niya? Malos na maliko. Ha? Malos na maliko. Maligo. Na maliko, good. Naging ka rin, pamanagan na maliko ka. Nalog maligo. Oo, hindi ka na sa maliko. Lagi, wala ka liko kay. Kaya lagi, ako ito sa na rin, wala sa malikong. Kaya di na maligo. O, di na maliko. Lagi ko na. Ano sa ka? Puro ka na. Sa pwede niya na. Manok sa maliko. Ako, kukwento ka na, pero sa tanan nga, kuwan, mga kabuhi nga, isa radyo na kung mahilok na kabuhi. Kung sa Tagalimik, Kato dong din. nagdama kutsilyo. Nanduk yan na. Ha? Nanduk yan na yan na. Nagdama kutsilyo, dili makahilot na. Alam po, Mas putos baon pa, naging quality pa ng baon pa. ay katulog ko nga. Jay, kabalo ka mo kwan Jay, sa video na ko Jay, butangan og music. Walo man. Butangan og music Jay. Pero pag search og music na not copyright daw nga music, ano? Ingon tong kuan. Wala ka na. Kabalo ka na not copyright? Dito nimo ipasok sa cellphone ka mamang. Itong birthday ba? Kaya nireklamo ang YouTube ay copyright daw. Oh, butangag. Ilisag music ba? Sabi sa YouTube, stricto na daw sila. Stricto kayo. Galing mo itong vlogger na rin nga. I-edit mo mo, boss. Kasi kabalo mo, i-edit mo, hindi ka kabalo. Isa pag nag-music ka din ha, sa pawan din na. Ilisan siya o kanang not copyright nga music. Wala ka nag-edit si Boya. Ha? Hindi mo ko nag-edit. Dito sa siya. Oo, orig lang, orig. Eh, gusto na ko ba nga daghan ako ang subscriber nga natural lang. No? Wala siyang mo subscribe sa ko tungod sa kong edit. Makita din yung kisa subscribe sa inyo ah. Makita. Oo. Hindi, number lang. Ito ang tawag yan yun, kaya nakita kung nag-read dito. Ang ati, nasa hospital di bang kuy, kung dila mo, dila mo.